Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manipod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at ito nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kanato ti pagkain nyo ni Manong Yoan Nemi Ruiz. Kumagkablawag itinimbag nga bigat kada kayaming sa nga padang. Anyaman nga oras, anyaman nga aldaw, ti ayan nyo itang abaset ti lubong. Happy watching nga kayo. Paki-share your program at share this program. Anan nyo, ti pagkasaritahan ni pagkayam ti nga linda nga napuluan iti apal. And ayon rogyan, papagayam tatlo, malpas tayo na. Sa gudayan nga ti surat ti pagkasaritaan ni pagkayam tayong linda nga napuluan iti apal. Dear Manong Nemi, nasapahak nga nadaan iti boyfriend Manong Nemi. Kabuta, second year high school kami pelayang idi kini Randy. Wen, nasapa. Kabuta siyempre, inaram na, kabuta ipatpatag ko, karip amok nga patpatag nakmet, inaklon ko. Saan ko nilibak kada papakan ni mama, dito yung Manong Nemi, nasapa nga nadaan iti boyfriend. Tanyam amok met ni Randy kadakwada. Inyam amunak met ni Randy kada ginaganaken ko ana. Saan da nga iparit Manong? Basta lagi di imula da iti panunot ko nga sa anak naglabes. Wen, huwag lang akong mabuntis. Aging ka nga di malpas iti arapaap ko nga makapagturpus iti kolehiyo Manong Nemi. Kasta nga ron tinapasamak Manong Nemi. Numampay ko nada, nga kuyog-kuyog, pakalaan ti sikog, kibin-kibin, pakalaan tubing. Agkuy-kuyog kami, agkib-kibin kami. Agtinulong kami Manong Nemi kadag iti assignment mi, one. Agtinulong kami para iting kampa nagbasa. Impastek mga rin nagbasa, kingka nagtatuwar kami Manong Nemi iti high school. Kasta mabatmanen Manong Nemi, tinapasamak, idi tadda kami iti college. No bay hanggang magpadpada ti kurso Manong Nemi takunana kayat natagbali niya engineer. 5 years course ti kurso na Manong. E dito ta HRM ti kurso. Ta mahiligak Manong Nemi iti nga agluto, mahiligak nga agdekorar. Ada nag-experience ko may panggap kadag iti agdekorar, kadag iti agkasar, agpabunyag, kananyaman, ag-birthday, party.
Irin to manong nemi tadadamat ti hilig ti kapsat ko nga adjek. Wen. Kas tamat manong nemi ti kursuna iti nagraduaren iti high school ni Gigi manong HRM met manong nemi ti kursuna. Imununak nga nga nagraduar ngem ni Randy manong nemi aging ka nakastrekak iti may isang hotel and restaurant iti syudad. Nagtrabaho ako. Iti agraduaran ni Gigi manong nemi iti same nga kurso sumaten pa nagraduar ni Randy. Nakapagtrabaho mo ni Randy manong nemi kalusang nga nairuar na ti board na. May isang nga nang engineer. Aging ka manong nemi nga nagtulag kami kini Gigi akapsat ko. Ate, oray mga pabisina ka. Agnegosyo ta. Negosyo ka niya. Mangipot apta tiyak. Catering services. Catering services? Yeah. Kaya ta nga ta. Apay ka din na saan? Adalagit po nanta. Siyak ti siyak mo. Sikamat ti makamo nga iti marketing. Kaya siyempre, agi dekorar. Siyempre, datat mangkiter ko matipakasar. Sikapit agdekorar. Sikapit ti makamo mga lakaligit ay make-up artist. Kontra tayo mamin. Siyak mo latat makamo may pag ti food. Sige. Anang tinagan ti catering services ta? Sisters Catering Services. Kabutag kapsat ta, di sisters. Manong sister nga rin to. Basta sisters Catering Services. Siya akong ti mangilakad di lisensya. Basta agudwa ti punan. Manong nemi awang pa'y makatawen ti sisters Catering Services mi iti kabsat ko. Nag-click na dakos. So ako nakin ni Randy. Sweetheart, into ng kasarta. Siya to ti aming ang dekorar. Siya kami di makamo. Ti sisters Catering Services ti makamo. Di adang discount na. Nanginingina. Kapag datangar ang kasar. Aging ka manong nemi nga imut una nga nagkasar ti kabsat na. Adyen ni Randy nga ni Judy manong nemi. Kada kami siyempre. Itinalada nga nagservice kada kuwada. Kalawarin ti sapulan da pa, manong nemi ta kompleto. No kasapulan da pa ti banda, adamat kaduami manong nemi nga adalay banda. Gabay ito dito nga negosyo manong nemi, nagkada ko ng trabaho. Gabota, adamat din di kundaway manong nemi nga absent. Taado na kita mabangko ka transact nga agbaling nga kliyente. Wano agbaling nga customer mo. Agagandang pa ako ti talo manong nemi nga servisan mi. Duwa nga ti aldaw, duwa may sa tirabi. Kahit nung kasta manong nemi nga mapahan ko kasarita di kiti kliyente. Siyempre, paseksiya. Na berinita, panangar-arwat ko. Siyempre, no sexy, iti manager, ti may nga catering services. Kahit siyempre, ada dapat nga matrakar, di kiti agbaling nga customer, wanog baling nga kliyente, Uwain imuno na nga kasar, te kabsat, te adjen ni Randy, kimta kami, tamasikog idingaminen ni Judy. Kahit gabo, ta ada asawa nan manong nemi, siyempre, inyawid dadya asawa na niipag ko. Nguhen, niipag ko tubi ko na. Iso nga, agbay masan ni Randy, nga kadwa, dagiti naganak ken kuwa na. Dada matandi ka po na no apay nga, inawis na kon ni Randy ting kampa nagkalaysa. Nagaragraksak kami manong nemi na nga nagkalaysa mi, imagine for how many years, second year high school kampelaeng idi, tadaan na kinawatan di kiti puso mi. Nakakontrol kami idi manong nemi. Aging gana lang ti holding hands sa kapabagapaman nga arakop ken kissing. Di agasawa kami manong nemi siyempre netan.
Naisagot ko kengkuanan manunaymi iti salsalmet-metak nga kinapirhen ko. Harakraksak kami ginarandi. Kahit kabut ag-asawa kami, pinanawa ko da mama kani papa, tani ading ko nga Gigi manunaymi tikat kaduada, sumaron tumatan nga ag-asawa. Ngam sami ka nung malat tambay bayaan tinigkusyo mi nga pagkasusuan mi. Kahit kabut adan anak ni ipag ko nga Judy manunaymi, sadyay amap-mapan da mamakin papanik iti katugangak tapno mapanda ka Elio ti apu ko da. So nagtula kami manunaymi iti asawak. Saan ta palagan anak? Lumampay kahit ko kumamatan ti madaan anak, sweetheart. Tano aganagtan. Siyempre, mabingay ti attention da papakin ni mama iti apu ko da. Kat man ano ko ma. Saan ta palagan anak? Kahit ko, agurnong ta. Kahit ko, lumampay agmamesa akong dito Tadamatin na ni ading ko iti ayan ti asawa na. Kahit ka tumad lang ang madaan tamitlat kabukbukodan nga balay. The family house is a family house. Ulit na nalawa mo dito yung lote. Di abay tanto matlat di balay tanto. So ang kornong ta. Katapnop na adadang makornong ta. Gundawaya ko na ito at offer kanya ka trabaho di abroad. Ha? Umantayo ka? Ano lang tawan? 4 years lang. Aduntot maurnong tan. Mornong mo, mornong ko. Randy, nakapapaot relasyon ta. Kalpasan na, umantayo ka. Kawin, narigat mo itong kanayin talatang tindin na. Para madlang ka na kita rapata. Okay? Sanggo, palubusan. Palubusan na. Gabot na para ti masakbahan ti pamilyata. Dindol malpas ti kontratak. Mabalintan ton ti agkanak. Sige. Sweetheart. Di mo baybayan ti bagim. Nang naruna kang ka. Sikat umadayo. Ano kas pagarigan ta talaga nga mapangkat abroad? Talaga. Madaman ti aplikasyon ko. Kat nung mapurbaran, tumayabak to naman pa sa Saudi. Nagdakkel ti kawak manong naming iti tawanan ni Randy tadan sa Saudi. No, pekas ta manong nami awan pulos ti panagsardahe ti komunikasyon ni. No, makariing nga kiti bigat manong nami mayroon ni akton di kiti message na. Text bakak tumete. No, iti matrabi naklaki da busy manong nami taawan ti servisan mi. Siyak ti tumawag kang kuana o saan ka siyak ti tawagan mi. Awan ti resat manong nami ti komunikasyon. Mamanumit manong nami. Nga awan ti servisan mi. Every other day. Uno saan kat inal daw. Manong nami agidan ti dua. Agidan ti talo. At no kasta manong nami. Nga damang tawag kaniyak. Tamapang ko mapanak makikitransact. Siyempre. Garawatak mo gusto kaslaklamay sa balasang ano na napintasak, siyempre. Napintas di pa nagdekorar ko. Amin. Kan kasama tan na imas. Iti pa nagluto pa nagtempla ni Gigi. Nga kamsat ko manong nami. So nga nga sikat na sikat. The sisters, the catering services. Aging ka manong nami iti may sa bigat. Siyak iti nang ilokat 3 daw. Bigbigat manong name. Nadagbasbasel. Naklatak iti pangkitak. Ha? Ipag. One siyak. Nagbayag ka na yung nang ilok 3 daw. Nakasapsapa kami.
Hoy, natetay nakakyugyat nga anak mo ni Angel. Pastrakan na kami. Ay, sige, sobra kayo. Mamaling nga din nga. Tumulong ka mga isarak ka na kiti gamit mi. Okay, pag. No problem. Hindi makariingan di kiti katugangak manon na mi sinaludsod na nga dagos no apay nga adda. Ni ipag nga Judy. Kabayatan manon na mi nga pagsisinublatan da nga ubayan ni Angel nga po ko da. Dito ko nga namuan manon na mi nga pinagtalaw gayam ti asawa ni ipag ko isuna. Iti ang nga rason. Dinamag ti ama ni Randy Manonemi, ti ama ni Judy. Saan nga nagtipag? Saan lang ibaga? Pinanawag ida Manonemi, napanag iti kusina, tap na mga isaga namin ti pamigat. Imalagip ko ang tawagan Manonemi ni Randy. Hello, sweetheart. Nadamag mo kanin? Diyan niya. Sa bagay, italangan namuan mi. Diyan niya. At ka di damag kas nga damag dita? May panggam kinaling mong dadad tu balay. So da nga gina. At di kiti gamit da. Tapay. Pinagtalaw ka no ni Abira at Isuna. Di asawa na? Ni Romel? Kuha na, tisot asawa na ay. Sige man tam. Siya man ti magkasarita kini Jody. Okay. O sige nga bye. Balbali umat lang ang tinawagan na Manonemi ti asawak. Kalpasan nga nakapamigat kami. Madamay din ti panagininaw ko. Panagis-istimar ko. Pagpindasan na, Manonemi, awan ti serbisan mi hindi dahi tangal daw. Kadito'y ko nga namuan, Manonemi. Noan niya ti puon ken kapuna. Nuwapay nga. Napasamak ti kasdya nga pinagtalaw ni Romel, ni ipag ko nga Judy. Naduktalang gayam ni abirat ko. Nga dasabali nga lalaki ti biyag ni Judy. Oh my God. Ngaminyo na yung unay Manonemi ti asawak nga pintasek ti magilangin iti kapsat na. Kaputa siyempre, pinagtalo mo ni Romel Suna, isuda nga gina. Kadito dan balay agyan. Kahit nang sawen, at dan kaduhami dito'y balay Manonemi, at apay ubing nga aywanan na, ken aywanan met Manonemi da papake ni mama. Irida mo Manonemi sila abara ti riknaan ti ipag ko kanya. Inauna at midis ka. Inauna at na midiso. Yung mga mapulos pa nagdayaw na. Nung kasarita na Manonemi at tapay oy na. Ay, Linda. Ay, ipag. Abay. Mabalik ka din ha. Awanan ba si anak ko? Ada pa panak? Ay, adama mamakin pa pa. Agkukuyog ko mga road. Noawan pa panam. Sikat mga iwan. Uhuin. Mapilpilit ka samet. Naka mapilpilit ipag. Eh, ang tangit, awat pa panak. Hindi sakto mga iwan ito anak mo. Tika anak hak. Manayat mo tatab din ka sakit na dobrak. Da pagpapausak nga iwanan. Tao pa yung anak ko. Mabalin namat Manonemi ti tumulong ko mga karagiti aramid ti balay. Ngem. Kasla senyorita Manonemi. Nampi ko mahamit no. Saan ngagbaon? Kaya't pangyarigan na kanyak Manonemi kat katulong. Ako pa'y daydayaw na. Hoy! Gaman iyawat na jay. Nadadaw Manonemi kat sangkwital talag. Masuron.
Sikan tama aramid mo met, magkita mo nga daobrak. Nag, nag, naging nakakit din, di ka lang mabaon. Ada nga rot obrak pag, kat maaramid mo met, konaktumat. Masarimat ka sarita takda papahagin ni mama, manong name iti madmadlaw da nga rod. Nga saan nga napintas, ti panakilangan ti ipagkukan niya. Paspasin sa amla ko man, diya ipag mo, Linda belasan ko. O pagdanagan niyo mama, papa, maramit ko lakit di, habi ka di nga saan. Siyempre, doon dito balay, awan ti servisan mi. Awan sa balik obrak no di, agtrabaho dito balay. Walang nga mo renta papanam kita sikan tupelat mga ramit ti amin namin. Imbes nga isuna ko ma. Ala, awan ti pagdanagan niyo mama, papa, okay met, ako may problema. Isungarot nga kunak, paspasensya amla ko man di ipag mo. Api naman kasi jay. Talaga kadikas at ugali na, mama, masaudsod ko man. Hamay, tangin. Mamular siguro panunot na gapot kasi dyan na pasama. Nagsinadan nga agasawa. Kinawamot sa bali ang aking basol, mama, no saan isula. As daw ka marat. Tayo na ulit naggidyatan da ng kapsat. Nasingpet ni Randy. Dandanagan mi idi, no, saan nga makapagturupos ni Randy, tanasapa kayo na nga nagkarelasyon. Ang natagpil kayo, met. Ngagin ka na takit ako penak yun. Ay na, dati-dati nga nag-araw ni Jody. Ado mo tapang magbagami ang nagsupa nila unay. Di ka sasaad ay di kabsat na. Da kayo, nornos kayo. Iso na nga Ay, kakaasip pa iti apo ko mi. O rin no, suportaran niya amana. Ti apo ko yo, mama. Damet. Makagat nga mangted. Saan no saan. Kaya masabol ang humambalaid ko ma. So, pati magbalag kini Jody, mapan, umasek ti apogado, tapno, kapilitan nga maobligar ni Romel nga magsuportar iti akda. Ay, nga balik ko nak. Damat sang kabasin nga mapaspastrek mi asawa. Nga gusto na kami natin, mangbiyag kadakwada nga gina. Gando ko mga nagtrabaho ni ipag, mama, isumunti ko na. Nga man ako matamo na nga trabaho. Saan ba't ka nakapagturpos? Nasikugan nga dagos, idagbasbasa. So kapilitan nga muna nada nga nag-asawa nga kayo. Ang tawag niyo, mama. Okay lang. Halakit din nga palaluan ni Judy Tarmiden. Di nalagat sulkan tamatak. Okay lang. Anong name hangkuman nga ibagbaga kini Randy no kasanot parang tartar kanyak ni Judy. Ngem, damama kini papa manong name ti mangibagbaga. So nga bagbaga anak man nga tasawak man. Pasensyam lang ko man ni Jody. Noon naman nagiti mading ipagpakita na kayong ka-sweetheart. Amok. Nga, nalawat pa nakaawat mo. Awat na pagdanagang, Randy. Makasunurot ang isuna. Ngayon no, mabalila ko, gayam ang tapno, gayam kayo. Kasunod na ramidek. Mang panunod ka ti pumuspusan tapno, gayam mo isuna. Ta saan ka din nga gayem? Tibang bilangan na kanya? Nata, bugbugaran na kangarod. No, gayem kayo kumaagit, makapagtinulong kayo. Gusto na, no, brana. Sika, da trabaho, nagkaroon na, no, busy kayo, kada kita servisan nyo. Bayam, tabadasik nga, gayem ang isuna. Manong nemi malaksid iti kina laing nang agbaon, agmandar, ore maaramid na kuma. Ada may nadloking ko manong. Kasi diri may isa nga bigat, manong nemi nga karwatag, dadamapang ko kasalita nga client, customer. When, kaserbisan mi. Nga muna kita party to may isa nga kumpanya. Kahit na nga sa wen, ado,
Ano ti supply mi mano. Ket gabot panaka bagi iti kumpanya ti mapangko ka Transact. Agad na namin kumatkil kalingan na, oy, Linda, ay, ipag, dila mabaling nga pagonyan na ikatam dya, oy. Apay ko ma, kisuket ko. Mati kami dya, oy, Linda, kung multan ano ipag, kung kadi at agipag ta. Papanam, ay, dakil nga servisan mi. Kaskasano lang akit talagang itsaga namin na imbag. Kang ganahin ka man nga nakastat lang ma. Baka ka mag-date? Mag-date? At dama pa ko kasarita nga client mi. Amo matinding gusyo mi. Hindi ka mga kabsat. Abay si kalat babalik nga magsarita ko ma. Kadya kamsat mo ko ma. Sa balit trabaho na sa balit kanyak. Nagtulag ka mga rod. Siya ti bahal ti marketing, dekorasyon ganda dumay isulatan ti makamo may pagipti. No anya di kiti matempla, anya di kiti may sagana nga makan. Nakapipindas ka. Agama nakipag. Iso nga kinayat nagaroon ni manong mo, napintasak nga. Ano mo ti lalaki ti biyag mo? Ha? May mensa lang ti lalaki ti biyag ko, nilang Randy. Amom sama ti love life may, di ba? Second year high school kang pala idi at dan relasyon mi. Kung nga, bagmantasan ka nagsikog. Amin nga lablabsan ti amin. Nagkarelasyon kami, ang tapno agsikog ka. Tapno, so tagbalin inspirasyon mi para ting panag-adal mi. Kasi nakita met, nakapagredor ka mga padpada. Kasi lang mo libagbag ka, lagat sa anak naglutura. Awan ti bagbag ti kasta. In-explain ko lang ka. Ano ka sana ti kina anad mi. Kina patig ti tunggal may sa kata kami. Kasi lang mo libagbag ka takit na siya at nag-asawa. Gabo ka ti kastoy, gabo ta insina nak asawak. So ang anak na laing. Ipag, awan ti bagbag ti kasta. Sige na kung kahit maladaw ako. Apay nga, kastalain nga na yan, panangguram kanya. Ano basbasol ko kung kaya ipag? Awan. Sige na kon. Yung dito'y ko nga naamuan manon name ito na minsan nga dimteng nga saan nga napupuutan nga si Mang Petak. Langid ko ti ba nagsasalita na gitigi na. Iipag ko nga Judy, kasta mateng kitikatugangak ng babae. Sumitlagayam ko na. Umapal unay kanya. Amo ko nga ron no apay nga asya ko na. Apahalan na ti ipag ko. Apahalan na kami nga gasawa. Takasya nga ron nga nagbaling nga dagsanggasat. Tainsihin na di asawa na iso na. Sino taking baso? Masamat lang iso. Di naman kami say-saya atin. Adalang harot asawa nan. Apeng pa ilang nga nakirelasyon sa baling lalaki. Nga ita, magsinsinarap nga tapay lang ka rin yung lalaki. Di makadakas manong naimi kat adan sakit asawa na di lalaki nga nakirelasyonan na. Ay, nakakaasing mo dati ipag ko. Ngimasin na taking basol na saan isuna. Aging ka manong nemi ka nakapanunutak ti pamuspusan tap no magayem ko. Tinamisahan nga daw anong nemi nga nakarubuatak. Ipag, abay, adaman ang date mo. Adaman nga rin mapang ko kasalita kliyente. Mabayag pit birthday mo ya. Tapos salsulod ti birthday ko. Sa paeg ko matimang regalo ken ka. Amo madalakita nga arawaten nga baibakay ken ka. Ito sumang petak. Edit kunto ken ka. Advance nga regalo ti pa nag-birthday mo.
Manong nami inaramid ko ng peso. Kit idiyawat ko. Magamit lang kanyang detoy. Padasa ma'am. Tano saan nga bagay kang ka, mabaling ko matang isubli. Nagtulag kami medyo ng matangak. Aywan, sala nga sikad kinatangak. At dapay magustuhan ni Angel ito nga arawatin. Ano kita yo? Ni Angel ka di. Ang ni mama. Karga, tinakayaban. Tayo pasuot ko matag ito nga arawatin na. Sigurado lagi di magustuhan na. Katkasta unay manong name itinagraksak ni Angel. Agduwa, agtalungan tawan idin manong name ni Angel. Adadan makayayo. Naglayang nga sumao. Tita, thank you, tita. O na. Nag-thank you mat manong name ni Ipag Judy. Thank you. Okay. No, danduman ng kurso na, maamok na kurso na, gumatahak tumanin. Sanin, kamabayin man. No problem. No, anyat amok ka magustuhan mi pag aramidek. No, anyat amok ka magustuhan ni Angel, na anak mo, aramidek. Agamanak. Thank you. Manibod mat idiin manon name basta lagi ti sumang petak at dasarabo ni Angel. Ngayon sa matakang kanayon, nga ikak manon name ni Judy. Nagbalin nga na siya at kanya. Siyak man tin pangibagbagaan na manon name. Di imampanan na sakit. Nakakaapal kayo. Kaya ni Manong Randy. Ipaglinta. Kumakit, kastamat tim. Kidaragsak ko. No babe ako pa anak yo. Naragragsak kam ko ha. Tad anak ko. Apihawang ka din tiya. Gundaway nga makapagsinubyanan kay nga gasawa ipag. Narigatan. Tapay. Adan sa bala ka din na ni Romel. Sikat talagal nga asawa na. Sa pula nga. No mabali mo saklang ida. Saklang ko? Baka siyak dadang saklang na. Tahapay? Nagagaman ng ebidensya. Kit, ori gagam ng ebidensya. Di adaday suna, kapag agdandanadan. Damat legal separation me. Ito awang kamat mga rodent, talaga legal separation yon. Di ka matagdanadan. Nakakaapal kayo. Ala, orita, sana kayo magkabaybayan na po Diyos, takay nga gina. Kahit no, ato sa legal separation yon, kahit makita ka mat sa bali nga lalaki ya. Oo nga ito mga oray ko. Agpaseksi ka. Agpasyar ka. Tulatin ka ko mga oray. Nga niya. Agpaseksi ka tuwin. Sika. Kaslaw na asawam. Una ta. Pa anak ko. Di kaslaw na asawak. Dadapit di abroad ti asawak. Dandarin malpas ti kontrata ni Randy Manonemi. Kat siyempre magagara na ako na. Di lamang pupuutan, mga pastor. Son tumata Manonemi, ti batang ipatakder mi ti balay, ken panakam, panakatungpal tarapahap mi. Ngayon di ba isang aldaw Manonemi, tinawagak ni Randy. Bisyak. Ha? Tikas din, oras ka saan ka ba nabisi ko? Sa bali di sa balita. Abi niya bagam. Ita mo pala kas at panagsaludsud mo kanya. So nga rod, anya ti bagam. Kahit ka lang kumustahin, ako problema ang kanya. Okay dito. O rito dad na niya ako nag-awid.
Awan sakit na bida sa mood mo ita. Ita problema mo ita. Ako problema dito ko nakmat. Ay, sige nga nun. Ano nga pa nga ta? Nabayagan ti asawak mo nung name di Saudi. Nabayagan nga dan din nila daw. Ang kasarita kami, dan tinawag kami. Ngayon talaga kasi nga mapasama. Apa nga ta? Kat gabot kadig si Marsaruno nga aldaw manon nemi nagsasaruno mati serbisan mi. Nagbali na ka busy. Busy ak ngagmandar iti panakadekorar iti nasken nga may dekorar panakaornos iti lamisaan tugaw. Busy man kapsat ko manon nemi syempre nga mga sagana kanig iti duma-duma nga putahe. Makalawas man nung name tinawag ak man iti asawa. Hello, kumusta ka? Gusto iti nakmakadaragan. Busy ka met saan ka di? Kang kanayon ka rumrumuar. Una ta. Agsasaro na servisan mi, di kanayon nakarumuar. Nga nakasek-sexy. Dati mo ti sexy ti asawa ma. Nga nakarkaro ita. Ano ti mo asawan? Sige, pasit dito trabaho. Pasit dito ti business mo. Nairamraman pa ti monkey business. Randy, ada ka ti problema ta? Managsila no da. Ako mo nga. Una to problema hindi ta? Awan. Sige, wala dadandin ako sumangpet. Gawa ng name ngay ti may katlog undaway nga panang tawag ko ken kuana ti sakbad maureng isot tumawag. Maling ka din nga sarita tanga na siya at Randy nga hang kagumangganat nga mapilpilit ka sumungbat iti tawag ko. Ano yung pagsaritaan ta? Ape kasta ka? At nakadibasol ko? Ada mo mga Teresa? Teresa? Ada gayon mo ti Facebook ka Teresa? Kaslad na nag-friend request kanya ka Teresa. In-accept ko, naging galat ka siya. Isang ko na minus message-an. Sino dito nga Teresa? Nung siya mariro akit may sa kadagiti kinaraduaran ti high school. Malagi mo, amon siguro ang Teresa. Nag-crush ka. Apa ni Teresa? Awan. Santi, api kastoy. Ano nga talaga itong problema? At hindi mo ibaga. Ado nga minti season kanyang ni Teresa. Isasan na nga niya. Urayam, tamang sendak ka. Inuray ko manong nemi. Nakiktutak. Ladawak. Iti may isang hotel. Linagip ko. Kaano da ito eh? Nakadadong ang posisyon. E di pa nagsasaritak ti may isang lalaki niya. Hamon. Isot nakasaritak dito ang lalaki, groom. Nagsarita kami ti may pangkapit. Panang service meet kalaysada. Abang kinakta kami lang. Kadumamit idinubyo na. Ti bride. Diyos ko. Ada nalimad nga ng picture kada kami. Nga di namat inraman.
ti babae nga asawaan dati nga groom. Abi dagta kami lang ti pinicture na. Sino na nga Teresa nga nangisan karagitoy? Nakadudungin sen naman ng naming. Nakadudungin sen ti asawa. Tinawagan. Randy. Nabuyam? Di mo pagrupan nga. Adamay sang Teresa nga may saksakit kanya. Ngisutakin, picture ka na kita. Nang picture ka na kayo. Tikinaragsak yo. Iti saan lang may mes nga lalaki. Randy, nabayagag ka din nito eh. Nabayagan. Ngayon, apin italangin niyo pen mo. Idi, naawat mo kumandigituin, apin saan ka nagsaludsud ka niya? Nagiti ka sa saritak dito, klentek digito eh. Isutat kita sa saritak sakdanti. Panakakontrat, panakaservice da. No. Nagsarita ka kayong kuwana. Abi iti hotel. Dito nag-check-in ka na di girlfriend na. Dito tinangayban na kanyak. Tapos nikasagat. Salita amin ti amin. Abi kantak na kayo. Kita dyan ang picture ka na kami. Abi di na inraman na dyan. Abi nga di na kang picture nga nakadua dyan lalaki. Pamadpadakas kanyak na ito. Randy. Katsikamat. Masalatan na mati ka. Masalatan nagkungklod ka. Nakadakas nga babae, Randy. Hemdong para kang kakadakas. Ewan ti maramit ko. Itamat lang. Irubot ko na kita arawatek. Kaya nagsubli ako ni tayan da papakin ni mama. Daladakan ka. No napatpadag siyempre. Di kita lalaki mong bisyak. Hawan ti lalaki. Sana kabsat mo. Iramram mong pa iti kabsat ko. Sige. Adakin ka na hawan iti pamatim ka niya. Adakin ka. Agawid akong sa dibalay. Manong nemi inrobot ko ni kita rawate. Di katugak nga babae manong nemi tinagsaludsud. Nayapay matahin. Alinta. Saan kami nga nasiyat ba anak yo, mama? Tapay. Di mo manlakit akong problema yung ang asawa. Kadaos na nasuro kita ng makabulan. Sibod ng rugi nga lalil mamiis ni Randy kanyak, mama. Egin ka natuktalak. Nga dagayam na limit ka mang picture kanyak. Noad na papanak. Yung makadakes, putol-putol ba't naging picture? Sana yung patulod kay ni Randy. Basta latamat din na mamati ni Randy. Kunak malanuhawan ti problema yo. Kunak malano ti ilaeng anak ko nga ni Judy ti makaramid. Mama, tapati ka din na kayo? Kat mamati kayo? Hindi ba lang ibagbagan ni Randy ti amin? Kadagbeso nga. Nung kastang maparumar ka, nakaseksiksi ka, dandaniya, mangisib-siburo ka. Gapo ka di ka na ita? Adan panagatap yo? Sakit samit lang ni Randy kahit pangipatpatuludan na dyan nga Teresa. Iti picture, no di kat uri da kami.
Saan ka ay mananas ka na nagpakotak dito, mama? Pumanaw ako. Gabot ako magkaiman ti mamahati kanyak dito eh. So mo pumanaw ako. Imbagbay ka ni Angel manunay nga anak ni Judy tamunak nga gawin. Tinarakop na ni Grisaka. Ni tita, opay mo dito. Ni sinundo pwedeng gumatgatang kanya kadagiti barumaruhatek kanya hayayam ko. Oray no saan ka ganito eh. Igat katangang katulata. Dumagas ka dito tapno, idags ko na giti katakek. Ngayon pa pa naman tito, opay mo din tito. Angel, ha? Mami, siya mong igawin. Inako ni pag pasensyakan, kinimanong no, basta lata na mati. Kasi ka, mamati ka? Hindi ba na damo kat agat-atapakon kang kay? Saan ko maramid, ti maramid mo, Judy? Sa bagay, langambat kidi at inalay kaging kukuna. Panawang kayo. Anong name nagsangsangit ak, edi makasangpetak di duwalay nga nangarakop kada mamakin ni papa. At siyempre, ni Gigi, nakapungtot mo. Susapo. Paunay matindi na kakamkamangam. Manang Linda. Kanda niya na asawam. Kunak malano. Sus. Mga ron. Kunak malano akong problema yun ti asawam. Kung ang malano na dyan lang ipagmut problema. Awang kumapagkit problema ko na ta. Nagayip ko matinsuna. Ada ka di atap mo nga kinarami dito ito eh. Tawagag na dyan Teresa. Nagipat patulod. Di mo't sumumbahan. Siyak man matambaan nga naka-online. Ang mga naman no, saan nga active dito nga account. Ngayon, kahit mo sawin. Ang mga nuret account, kahit naaramat lang. Tapos no may ilingid, no sa sino at talaga akin naramid. Kahit mo sawin. Adalang mo sa rito account nga Teresa. Nga saan ba't nga Teresa na gana? Awang ka rin atap mo nga kinaramid. Ada nga mga apal kang ka, kada kayo. Dakas nga apal. Ni Judy. Di ipag mo. Di ba apalan na ka? Apalan na kayo itkabsat na. Taiso na, narakrak ti pamilyada. Agsipod ta, naglalaki suna. Kaya damat siguro baka kahit naman agbalin ka nga adalalakim tap numarakrak man ti pamilyam. Tap sa lang isisuna. Makaramid nga tayo ni Judy. Walang kabasat na. Ti asawa. Halamat na siya kita maapektaran. Pati ti kabasat na. Kas pagharig ng taiso. Nakadildelikado rin dakas nga apal. Kahit na, nasaan lang isunat kasi dyan. Iso nga no asin naman ti makita na nga naurnos sa pamilya na. Dadailan na. Parang gano'n. Oray kung mga batkastaan, saan nga basta latan mamati ti Randy. Iso nga ron, narabaw mat day dyan. Ada o galit tong galmaysa. Nga dito tirason no apay kasi dyan. Alam mo nang, idaw-dawat mo kinapod, Diyos. Nasapay ko matalumtaw ti kinapod no. Manipod mo didin tadak dito balay manunay mi saan ko tinawtawagan ni Randy di matungaw-tawag isuna. Aging ka manunay mi nadamag kulaingin.
nga addan ni Randy. Si Mang Peten ni Randy mano. Di malaw may sumarong ka dito balay. Aging ka manong name amay sa kadagdi sinerbisan mi agkasar. Nga nakita kisuna mano. At kasasalita ng babae. Nakita nak siguro. Nasalakas lang pagimunan na. Nasakit man para kanyak manong naimi ang maramid ko. Karabihan dedi manong naimi tinawag ka mismo ti asawa. Nakitak naka-online. Tinawag ka iti messenger. Sinong bata na? Yes? Adda kagaya man? Nasaro ka na makabulan. Adda pa yan kasukat ko? Randy? It's unfair. Basta latan na nusganak. Makaanay ka dilang kas diyang obidensya. Na production. Ayan, nandigit ka rin. For how many years? Na naging sweetheart ta? In the second year high school ta pa lang. Edi kas di ka dilay nga pamadpadakas. Kaya nagbaliw ka. Basta kadilat na lumanay, hindi kas di ay. Saan ka di nga naghatap nga posible nga mangperperdi kaniyak, mangpadpadakas kaniyak. Tagtakwatag ba no sinunod dyan nga Teresa? Pasari man tawagat. Nung naka-online. Ngayon saan nga sumungbat. Oo, ang galiti ba naghahantap mo, itikabsat mo. Hanya? Ni Judy? Alam mo pa pampara ni Judy yung harami tikasta? Agpeso. Nakilala lalaki dito asawa. Tikabsat ko. Narakrak ti pamilyan. Kaya kasi kinadaks na. Umapapal ka data ni Judy. Umapapal. Aging ka nagbalingad daks nga hapal. Talang haramit ti pamuspusamos gaan ti kabsat ko. Hapay ko ma. Hapay nga siyot aptapam. Kaputawan sa bali nga makaramit ti itang saan isuna. Anya ko matirason? Sige. Saan ko nang ipapilit? Sabi ko nga. Taulom-taw mo't lang ti kinapod mo. Kalbasan ti talo nga lawas manong naming kalbasan dedi nga panagsarita mi ti asawak. Hindi ko nakanyak ni mama. Ando sa kailim. Sino mama? Ti asawam. Randy? Ang kasangwanin. Naragsak ka? Siyempre sa rungkara na gayon sa asawa. Randy, flowers for you. Di mo ka niawatin? Abing sangit ka. And kahit na sa wanda ito eh. Awat naman. Nagkamalag. Tuko ka. Hindi ko mampailan na umayak. Kalpasan na natok talak kinamot no. Kaslawan ti ropak ni sarangko ken ka.
Nagduktalam ti kinabudnungan niya. No sa sinot, mga araman ti account nga Teresa. Sino? Budno ti atap mo. Ni Judy. Kung nagtupay. Kasi ano nga naduktalam? Kasi na ko nakangkay di. Padasak nga, taw-tawagan. No kasta nga naka-online. Naka-online, ti may sangal daw. Tinawagag. Agri-ring. Nga maawang ti sumungbat. Iging ka nga. Iging ka ha? Mamangig ko, agri-ring. Ti cellphone ni Judy. Iti ko nagtikwarto na. Kaya mo kakit adamat mang daw tawag kang kuwana. Ngam kabutawan ni Judy. Tada na panan na. Nalipatan na ti cellphone na. Nakita. Yesu to tawagak. Teresa. Teresa te. Kasta. Orela talut account na. Judy di may isa. Pinaligtad na, dinagan na, di may isa. Kanti may katlo. Teresa. Ngabata. Awamat. Gabatawan ti Paskod. Nalungatak. Ti account nga Teresa. Ichay. Puro picture yo. Dito ko na nagtalan. Natikapsat ko ti kinaramit namin. Pakawanan na. Linda. Masarap tanda agos nga namati at. Please, forgive me. Kinpakaw naman tan kapsat ko. Inananom ti kapsat mo kanot. Naawan da mamakin ni Papa. Baka napapatay ko ti kapsat ko. Inamin na kani. Oras sana nga aminin na kalawlawag ti ebidensya. Hama ka ti sanlusod no apeng inaramin dat kasyay. Gustot ko na. Dakas nga apal. Ti kayat na katsalang isunat marakrak ti pamilya na. Kayat na trumakrak ti pamilya. Tapno saan nga agmaymays. Diyos ko. Ibaglagi din ta na duktalag. I'm sorry. Nagawit ka. Saan ko na kaya ti makitipon sa diyan? Di mo ka di mapakawan ti kapsat ko. Oray kang nasuto man ito nga mas mong pakawan ka niya. Kasta matang gada papakin ni Mama. Gapata. Namati damit. Pakawanan ko man ti pamilya. Sige. Awan ti pagtanagam. O pamakawan lang. Ti magyamalak at 5 taon ti kinapot no. Nakadakdakas. Ti panagapal ti kapsat mo. Kaya't nang ipaaramid. Iti sa balit aramid na. Takayat na nga saan lang isuna agsagsaka pa. Randy, mangipatagdar kan ti balay ta. Ngam saan nga ti abay ti balay yo, please. Tarugyan tan tumatantik pamilya. Sige, sweetheart. Nagamanak. Nagamanak ta sampay nga nagbalbali ti panagayat mo kanya. Siksikan tulaeng, Randy. Ore
Oris ka. Oris siya kat siksik ng tulaeng. Numampay tinaminsan kat basta latan na mati akti pamadpadakas na ken ka. Kad nabukaw ti managtalik ko ken ka. It sabi ko ma, tawan tuntum-dumteng pahinga, apan nakasuot iti relasyon ta. Nilang patay di mabalin nga mamagsina ka na ta. Kad kasta nga rod tinapasamak manunay mi imaya mismo ni Judy. Nga ro lang nagparintuming iti sangwanak. Iti panangipasnik na, iti panagpakawan. Nga pinatakder ko lang iso naman. Awanin ka diyang tihaming ko nak. Basta lakid sa mong indultuloy pa iti dakas nga apal mo. Orno sa mong tibiyag mo, Judy. Nagpalbaliw ka. Baring na danto pa'y lalaking nga mayat ken ka. Tapno balbaliw ng pamilya ka. Nakakaasi ni Angel. Sabi ko matasanto nga tumulad ti anak mo ken ka. Oray na kiti katugangak manunay it personal dangay may nagpakpakawan. Nadaan kami ti kabukbukudan nga balay kani Randy manunay. Kada dapayan kat din karkargaek manunay nga anak mi. Palubos ti apo manunay may kasanton nga bulan iti umay nga December. Isunton ti panagpasngay ko. Intultuloy mi ti kapsat ko manunay mi, tinegosyo mi, sa alal nagsardeng manunay mi. Idi takapigsa ti COVID, 2 nga taon. Kanasardeng manunay mi. Inata, open manin manunay mi. Agsasaruno manin di kiti servisan mi. Pakasar, pabunyag, birthday, kanda dunga pa nga party manunay. At nga rin ti pagkasaritaak manunay mi, nga tinaminsan, kada harig na narakrak ti relasyon mi iti asawak. Gapu iti apal, nga nagbalingad takes nga apal. Nga ti pa'y mismo nga ipag ko, agapsat ti asawak. Ti mayat idi nga mangrakrak ti pamilya mi. Ngam sa nga nagbalagi, agsipot ko nata yon nga lumtaw ti kinapudno. Dito nga rin, agad-agyaman naglaunay ti anos mo nga nangibasa, kat sabi ko ma, nadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagadipadak nga di mga kanagbuya. More power to your program. Tingor dagyaman nga pagayam mo, Linda. Thank you ka, Linda. Iting ka panagsurat, panangiburay na ito'y pagkasalita. Salamat. At sabi ko man, damat na ibati ng adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Thank you kadagadi aming nga nagdangag, nagbuya ka, Sapsat. Salamat po.